Di ba guys, hindi tinitipid ang ingredients. No. Hindi yun. Hindi pwede sa ate kayo. Tignan mo ba? Tignan mo oh. Ang daming dough sa cheese. Hello guys, ngayon ay andito ako sa bahay ng aking kapatid. Si Ate Ay, ayun. Yan. Para gumawa ng pizza. So ngayon si B-Boy, ang ating dakilang cameraman, ay nag-i-slice siya ng cheese. Tapos yan, ready na yung mga dough na aming... Mamasa pa ba ito Ate Ay? Hindi na siya imamasa. Namasa na tong dough na to. So kami yung magta-try mag-prepare ng pizza para sa 2Z's Pizza. So ang gagawin naming pizza ay 3 cheese and Hawaiian Supreme. Hawaiian Supreme Pizza Supremacy. Supremacy. Ganun. Yung pizza na ipaglalaban ka. Supremacy and pharmacy. Pharmacy. Huh? Kasi may pharmacy. Pizzeria. May pharmacian siya, kaya pharmacy. Ang COVID. So kung gusto niyo mag-order ng pizza sa ate ko, nalagay ako dyan sa description box ng kanyang link. Pwede kayo mag-send sa kanya ng personal message sa Facebook para kayo kung gusto nyo. Kung tiga Quezon City kayo or nasa labas kayo, sa Metro Manila kayo, pwede kayong mag-deliver yung ate ko ng pizza sa inyo. Papaano? Ito na yung dough. Naka-idol. Yung dough. Dough, yan. Naka-ano na yan. Tapos, Ganyan mo. Pag hindi ka pa let the gravity pull. Let pag hindi ka pa masyadong may ano lang. Basta iyan. Oh my. tapos dapat pantay. Wala ka. Kaya pala siya handpulled. Tama ba? Yeah. Parang nabubutas yung shot. Dapat hindi. Dapat hindi. Dito muna sa gitna. Then, spread mo. Ooh! Yung sauce, secret ingredients. So pag sabing secret, alamin natin. Pag dalawang ladle lang dapat, hindi dapat siya Sobra. sobra kasi basta. Secret rin kung bakit. Wala tayong malalaman sa vlog nito. Hindi. Kundi, Gumawa. gumawa lang. Kayo na bahala kung gagawa kayo. Tuloy lang naman. Okay. Huwag niyong papadagpasin kasi masusunog yung Gilid. yung sauce. Maluluto siya. Tikman. Dalawa, di ba? Dalawa. Damihan mo naman kasi isang wallop. Isang wallop. Scallop. Oh. Ay, lumagpas! Kasi dapat Bagsak i-swirl mo siya. Sa gitna mo lang ilalagay tapos ano. Lalo. Saka mo siya. Masusunog yan. Ay, wala na. Okay lang yan. Hanggang dyan Pero lang. mga half an inch naman yung sa gitid. Para Basta ganyan. Okay. Ako, na-follow yung instructions talaga. this is the chicken ham. Dapat ito muna. Ito muna. Kasi yan yung... Kasi Chicken pag ham. inunan mo yan, ay pag inunan mo yung iba, hindi siya mag-blend. Dapat tama yung pagkatoppings mo. Mm.
So, paano to? Go. Scatter it. Go. This is chicken ham. So, pwede to sa amin ni mama. Kasi hindi ako kumakain ng baboy. Kasi cannibal yun. No? Kasi baboy ka rin. Oo. Tapos, tuwa ko dito. Tapos, Kung ano lang yung may patlang. yun lang lalagyan. Oo. Kasi pag nagpatong-patong, hindi Hindi maluluto. maluluto agad. Ooh! I'm learning. So guys, kung natatakam na kayo, mag-order na kayo sa 2Zs Pizza. Homemade. Homemade pizza and hand-pulled. Katulad ng ginawa ko ninyo. Check nyo yung description box para sa link. Affordable yan. Affordable and ang lasa nito masarap talaga. Sobra. Yan. Pupunta ka sa Europe, Slovenia, magandang lugar. Sige. Saan ko ito ilalagay? Kung saan yung may patlang doon? Kung may patlang. Kung di nyo ka ibig sabihin ng patlang, lugan nyo na lang guys. Gap! Gap. Space. May space, may gap, may void. Wow. Oh. Malungkot na yun. Next. yung pineapple. Ito So, sa okay lang yan anywhere. Kasi blue, ano na yan eh. Hindi naman kailangan luto yan. Hanyapo. Tulungan mo na ako dyan. Top na yun. No. Yan, no? Okay na yan. Go! Sige, sagad mo. Marami. Okay na. Kamihan mo. We are very, Baka sa palaw na tayo generous mapunta. with the ingredients. May tanim tayo ng pinya dyan. Kamukha na lang. Then, so yeah. This Cheese. is cheese. Di pwede sabihin kung anong klaseng cheese. Basta cheese. Tapos, Okay. sprinkle it. Sprinklers. Generous. Dahil late tayo kakain. Dapat generous na ganyan para mabenta. Di ba guys, hindi tinitipid ang ingredients. Nope. Hindi yun. Hindi pwede sa ate ko yun. Tignan mo ba? Tignan mo oh. Ang daming dough sa cheese. Kuliktad. Ganun kadami yung Ayan. cheese. Oh. And then, So last natin ang olives. Asawa ni Popeye. Popeye. Ah. Yay. So, kain. Olives. Kung hindi nyo gusto ng olives, sabihin nyo na si Cha. Tapos, sprinkle it. Sprinkle it. Wow. Gusto mo ba ng maraming ganyan? Kasi yung iba ayaw eh. Konti lang siya. Parang may ginawan ako, syempre, first time ko gumawa. Gusto ko, Ang dami. papabiba, di ba? Hmm. Ayaw niya. Dumami daw masyado. Dapat kasi magkakahiwalay lang yun sa Yan talaga. olives. Okay na yan. Malakas kasi lasa niya. Okay na. Okay. Okay na lang natin ito. Yan. May sisprinkle ako dyan, pero hindi pwede sabihin. Hintayin na lang natin ang pizza na Hindi maluto. ko rin sasabihin kung ilang minutes lang. Oo. At kung ilang ilang Ang daming sekreto ng ate ko. Ampun ba ako? Hindi, gawa yung ilong mo. Guys, gawa yung ilang ko talaga, Brad. Made of pineapple. Yeah. Gawa siya sa, three cheese. Natutunaw. Natutunan na. Okay. Okay na.
So yun, mamaya guys, titikman na natin yung pizza. Tapos i-review natin kung masarap. Pero feeling ko masarap naman yun. Kasi pag sinabi kong hindi, mamamatay ako. Grabe ka. Pero masarap yun kasi natikman ko yan. So see you. Gusto sa inyo? What the? Sa inyo. Ayan. Hi! May pamangkenes! Pamangkin. Sarap nito oh. Sarap! Okay. Makan kong bunge. Ay, bunge! Pizza. You want pizza? You want? It's mainit pa eh. Stop pa. Sarap. Sorry. Blow. Eat. Eat mo. Sarap. Mainit pa daw. Nasa description box. Kung gusto nyo matikman ng napakasarap na pizza na ito, lang gagawin nyo. Chat na lang ang ate ko. Okay? Metro Manila. Sarap. Grabe. So guys, kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kalimutan na i-message yung ate ko. Tapos, don't forget to like, post a comment below, and share this to your friends. Share nyo rin yung link ng ate ko kung nagustuhan nyo yung pizza. And don't forget to subscribe. Yun, check nyo ulit. Check nyo. Say, don't forget to subscribe. Don't